What is up mga guys and welcome back to my channel. So this is me na naman, AkosiDomsky. So for today's video, papakita ko naman sa inyo kung paano ko i-build itong weapon tank. Yan, ito yung binigay sa atin na gift ni weapon as weapon ambassador mga guys. Sige, pakita ko lang yung ibang mga parts. Actually, yung mga parts nito hindi pa kompleto. Ililipat ko lang yung ibang mga components ng dati kong bike dito sa weapon na frame niya. Siguro mga 80% ng components na ikakabit ko dito sa weapon tank is puro weapon. So mga guys, shoutout sa Cyclepathic. Nandito tayo sa bike shop ng Cyclepathic. Shoutout sa'yo. Eman Escobar, siya yung may-ari ng bike shop na to. So kung yan, mga makikita niyo sa background ko, yung mga karamihan na mga binibenta ng Cyclepathic is puro mga high-end na mga brands yan. Whole components, fun and spunk. Mga high-end yan mga guys. So kung mga may requirements kayo or kung may kailangan kayong mga spare parts, meron silang Facebook page. Search nyo lang is Cyclepathic. Alright. Sige mga guys, pakita ko na sa inyo kung paano ko buuhin itong aking weapon tank mountain bike. Yan, pang-XC itong bike na to. So tara na guys, let's go. Yeah.
Na. Na. Okay, sagot mo. Yeah. Na. Masyado marami. Na. Na. Nice. Yeah. Na. Zero na ako. Natapos na rin natin assemblein ang aking bagong-bagong weapon tank. So yan, nilipat natin yung mga ibang components sa dati kong bike dito sa bagong weapon na frame. Siyempre, may mga bago tayong components din na
sinetap dito mga handle grip, yung stem, headset, pedals. So yun yung ilan sa mga ininstall natin dito sa bagong weapon tank na frame. O yan, ganda diba? Ang color nito ulit is Army Green. So kung titignan nyo, napaka-elegante ng kulay. Yan mga guys. So bumagay siya sa all black na setup. Okay mga guys, siguro tatapusin ko na yung vlog ko. At syempre, bago mag-ending is shout out. Nagpapasalamat ako sa tropa nating si Eman Escobar na may-ari nitong Cycle Patik Bike Shop. Syempre, tinulungan din niya tayong i-set up or install lahat ng components dito sa bike na to. Guys, paki-like yung page nila, Cycle Patik. Ito, side ko. Yan. Muli, nagpapasalamat ulit ako sa Weapon Bike Management sa pag-choose sa akin as one of the Weapon Bike Ambassador. At ma-i-flex ko itong napakagandang weapon tank. Okay? So mga guys, tatapusin ko na ang aking vlog dahil medyo matagal-tagal na rin kami tumambay dito. Kasama pa rin ang ating mga tropa. Yan, pakita ko lang sa mga tropa natin. You know, Gian, Kuya Tomas, at syempre si Master Eman Escobar. Yan, may-ari ng Cycle Patik Bike Shop. So mga guys, maraming salamat sa umabot hanggang dito sa dulo at sinamahan nyo kami i-build itong bike na to. At syempre, kita-kita tayo sa mga next bike adventure natin na kasama na si Weapon Tank. So matatry natin to sa mga trails, sa long rides. Tingnan natin kung gaano yung talagang kakayahan nitong bike na to. Sige, this is me, AkosiDomsky. So kung bago ka sa channel ko, please do like, comment, and subscribe. And hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago namin bike uploads at new content together with Weapon Bike. So tara na guys! Let's go!